Hello, what's up madlang people? So, nahiwalay na po natin itong mixer from the speaker. Tapos, ang gagawin na lang natin ay kukunin natin yung mga accessories niya, mga cables and wires. Tapos, ikakabit natin. Tapos, isa-isahin natin to. Ang functions and features nitong Yamaha Stage Pass 400 BT. Stay tuned. Ito po yung mga wires. Ito yung sa power supply. Ito yung dalawang papuntang speakers. So, kakabit natin. So, ito po ay papuntang power supply. Make sure lang po na ang volume natin, master volume, ay 0. Para pag nag-turn on po tayo, walang unnecessary noise. Ito naman po yung may ferrite core, yung para sa interference. Dito po ikakabit sa pula din. Ito po. Ayan, papunta po yan ng speaker natin. Yung isa pa po nito, kasi stereo po tayo, kakabit na rin natin dito yan, dapat. Yan, tapos yung dulo na to, kabilang dulo, sa kabilang speakers din po. Yan po. Tapos, ito po siya yung kabilang dulo. Dito po i-connect sa pula din. Yan. Connected na po tayo. Okay. So, power on po tayo. Ito yung power on niya. Ito yung switch. So, nakakabit na po yung dalawang speakers. Ayan po. Umilaw na po yung power. Tapos, meron siyang parang cooler. Yung fan. Yun po yung maririnig nyo na tumunog. Ngayon, mas excited po ako dun sa Bluetooth function nito. So, paano natin i-prepare? Sige. So, mamaya, ito po may Bluetooth sign. Ito po yung level ng Bluetooth natin. Pag nag-pair po, ito naman yung gagamitin natin. Press and hold para po ma-prepare po for pairing. Tapos po, isi-search po natin sa device natin kung iPhone, iPad, tablet o Android, yung Stage Pass 400 BT. So, yun po ang isa-search natin mamaya. Sige po. Okay, so i-activate natin po yung Bluetooth. Press and hold. Tapos, ayan na po. Nagpe-prepare po yan. Hanapin po natin dito sa iPad po. Ito po. Ayan siya. So, pag kinlik ko po to, ayan po. Connected. So, punta po tayo sa YouTube. Hanap tayo ng kanta. Yan na po. So, may mga level po yan. Itong may mark dyan, yan po yung parang desired level yung gusto nila. Yan po. Gumana. So, ito po yung song. Basteric Point 2. Yung next po na feature na gusto kong i-emphasize, ito po dito, yung feedback suppressor. Yan po ay kung meron kayong acoustic guitar, tsaka microphone, yung dalawa po, madalas yun yung nagfi-feedback. So, pag pinindot nyo po yan, sinusuppress niyo yung feedback. So, ina-avoid niya na magkaroon ng feedback. Okay? Parang safety feature po yan ng unit natin. Next po na gagawin natin is kakabit tayo ng microphone para ma-test natin itong reverb. Yung reverb po niya, meron siyang whole, plate, room, tsaka echo.
Ah, malapit natin. Yan. Hopefully, makita niyo po. Yan. Ito po siya. So, apat po na option. Yung whole plate room, reverb po yan na madalas na sa gitara. Pero itong echo po, yan po ang sa vocals. Pwede pong gamitin yung whole plate at saka room sa vocals. Pero yung stage pass, according sa manual niya, echo po ang nire-recommend sa vocals. Okay? Tapos, ang another feature, dahil na pag-usapan na rin natin yung microphone, ito po ang phantom power. Yung andito. Yan naman po ay ginagamit kung ang gamit nyo na microphone nagre-require ng power, kagaya ng condenser mic. So, i-on nyo po yan gamit tong dito. Yung to sa mic. May mga symbols po yan. Mic, guitar, keyboards, guitar, keyboards, guitar. Ito parang turntable or phono. Yan po pwede nyong gamitin. So, yung phantom power, para po yan sa microphone na condenser. Saka na natin pag-usapan po yan. Okay? Importante matest natin yung unit at mapagana yung microphone. So, ito po yung microphone na gagamitin natin. Yung QTX na BH2. Panood nyo na po yung unboxing nito. So, ikakabit na lang natin ang power supply. Ito yung ikakabit mamaya dyan sa mixer. Tapos yung battery, hindi pa natin na-open. Ito po yung receiver. Okay. Setup lang po natin para mabilis. Okay. Kabit po natin yung battery. So, positive, negative. Positive, negative. Tama. Okay, try. Negative, positive, negative, positive. Okay. Ito po ang cable niya. So, dito po yan. Diyan po. Okay. Yan siya. Kakabit natin. Dito natin ikakabit sa channel 4, for example. Yan. Okay. Tapos, ito naman ang power supply niya. Ang included na power supply. Dito naman po yan. Diyan po. So, kabit natin. Power. Yun po. Yan. May power na po tayo. Tapos, may individual level po siya. Volume. Tapos, siyempre po yung antenna. Iangat na lang natin yung antenna. Yan na po ang itsura niya. Nakaano na yung antenna, nakaangat. I-on na rin natin yung microphone. Yan. Sound. Yun. Sound check. Okay. Connected na po tayo. Sound. Yung isa pa po. Sound check. Yung other feature po nito is yung master EQ po.
So, sa Master EQ, kung speech po ang kailangan natin, yung mga nagpe-present, pwede nyo gamitin to pag meron kayong training o presenter kayo. Basta more on speech. Ito po, i-turn lang po to all the way down dito sa speech. Try po natin. Hello. Hello, good evening everyone. Hello, good morning. Hello. Tapos po, pag gitna po siya, music. So, parang kung may live performance, may gitarista ka, tapos live performance, maganda po na dyan yan sa gitna. Ngayon naman, kung DJ kayo, dito naman po yung bass boost. Kasi po, dance music ang gamit nyo, yan yung maganda na gamitin dito sa Master EQ. So, may tatlong feature po yung Master EQ nyo. Speech, music, tsaka bass boost. Okay po. Itatry natin tong Master EQ. Yun po. So, ginamit natin tong Master EQ. Pag speech po, more on treble. Pag music po siya, parang balance lang. Pero pag tinurn natin to sa bass boost, yun, ramdam po natin na lumakas talaga yung bass. So, kaya naka-label siya as speech, music, and bass boost. Apart from this po, sa Master EQ, meron po tayong individual EQ. Ito, it's a 2-band EQ po. May high and low. So, pwede pa rin po natin i-adjust to. Okay? Ito po yung reverb natin. So, i-on natin yung reverb. Ayan. Tapos, ito yung selector. Whole, plate, room, echo. Dito naman po, ang control niya kung gaano kadami o kalakas yung reverb niyo po. Okay, try natin ha. Sound. Sound check. Sound. Sound check. Yan po. Hall po tayo. Hall. To plate. Sound check. Sound. Sound check. Ito naman po, room. Sound check. Sound. At ang last po, echo. Sound. Yun. Sound check. Sound. Sound check. Okay po. Turn off natin. Sound. Meron pa rin po siya unless ito turn off natin dito or tatanggalin natin dito po. Okay? Pwedeng 0. Sound. Wala pong reverb. Sound check. Sound check. Ayan po. So, ito po kung ang gamit nyo ay normal na microphone na may XLR na cable. So, kabit po natin. Yan. Ito po yung 3-pin. Dito po yan. Yan po. Sound. Sound check. Sound. Sound check. Tapos, ito yung reverb naman. Control para dito. Okay, tapos may selector po siya kung line or mic yung kinabit nyo. Line means like music, keyboards, pero ito designated po siya sa microphone, so more or less nakaangat po parati yan. Napakarami pong features tong Yamaha Stage Pass. Merong subwoofer out, monitor out, tapos merong reverb
foot switch so that hindi na po kayo mag-turn ng knob, aapakan nyo na lang, especially gitarista kayo na gusto nyong i-activate yung reverb on certain part of the songs. Anyway, yung last po na i-share sa inyo ay yung high Z. Ito po yung high Z na feature. Dito lang po siya sa channel 4. Yan naman po ay para sa electric guitar or bass guitar. Yung may passive po na pickups. So, hindi nila, itong Yamaha Stage Pass, hindi niya nire-recommend yung active pickup. Dapat po pag may active pickup yung bass guitar or electric guitar, nasa amp talaga po. Pero kung passive lang po yung pickup nyo, pwede nyo gamitin tong high Z tsaka tong channel 4. Try po natin. So, ito po yung cable natin, guitar cable. Yan, 0 parati po ang ating volume para hindi po tayo magkaroon ng unnecessary noise. Tsaka hindi po masira ang speakers po natin. So, kabit po natin to sa electroacoustic guitar po. Volume. Yan po. Tapos, lagyan natin ng reverb. Yun po, merong reverb po or konting echo kayong narinig. Nasa whole reverb siya, tapos ito yung may mga mark po siya, kagaya niyan, yan yung decide na dapat amount o level na ilalagay nyo yung reverb niya. Okay po, so bago nyo po tanggalin lahat yung gitara, microphone, parati po natin i-zero yung volume, pati na rin po yung master volume. Lower po natin to 0. Yan po. Tapos, yung sa Bluetooth naman po, para unpair or disconnect, ito lang naman po, isang press lang. Ayan. Off na po yan. Long press po to activate or pair. Tapos, quick press po kung ito turn off nyo. Obviously po, yung power supply, power button, turn off na rin po natin. Okay po, tapos ligpitin. Madali lang din ligpitin to. Nung nag-unbox po tayo, nakita nyo. Kasi ikakabit lang din to sa likod ng speaker. Tapos yung mga wirings niya sa kabilang speaker din po. Maraming salamat. Thanks for watching. See you later po. Bye bye.